Welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatids, check natin yung nawalang kalapati nating kahapon, yung Warriors na nawala isa mga kalapatids. Tara at abangan yan. So ayun nga pala mga kalapatids, today's video mga kalapatids, check natin yung ating nawalang ibon kahapon na Warriors mga kalapatids, dahil yun nga, nag-overfly nga yung isa natin, hindi na nakabalik. So tinatimingan ko siya ngayon dito mga kalapatids, kaso wala talaga, walang bumalik mga kalapatids. Yan, so yan o. So lalaki na rin nung anak niya mga kalapatids. Yan. So ito, by bukas siguro mga kalapatids, sisingsingan na natin yan. So wag na natin patagin mga kalapatids at check na natin yung nawawalang ibon kahapon mga kalapatids. Tara dito sa ating flyer slope. Ayan mga kalapatids. Ayan, so andito sila lahat mga kalapatids. Ayan, so pasok tayo dito sa loob. So nagpapahinga sila mga kalapatids. Ayan. So dito na lang tayo mga kalapatids. Ayan po. So kahapon mga kalapatids, chinek ko yung ating mga kalapati nung mga bandang nakapasok na sila lahat is wala yung isa natin dito. So yung number 63 yata yung nawawala dito mga kalapatids, kung hindi ako nagkakamali mga kalapatids. So ilalagay ko na lang ditong banda mga kalapatids, dyan. So lalagay na lang natin dito kung sino yung nawawala. So lalabas dyan mamaya mga kalapatids. So dito nyo na lang makikita mga kalapatids, yan po. So ayan. So bakit nga ba nag-overfly mga kalapatids? Ayan, so isang dahilan mga kalapatids is kapag nagugulat yung mga kalapati natin. Yan, so yun yung isang alam ko bakit nag-overfly yung isa nating kalapati mga kalapatids, hindi na nakabalik. Yung mga kasama niya mga kalapatids is nakabalik, yung isa lang talaga yung hindi nakabalik. So ganyan talaga ang pagkakalapati mga kalapatids. May nawawalang Warriors kada magpapakawala kung hindi man sila mabantayan masyado. So dapat kapag magpapakawala kayo mga kalapatids, bantayan nyo sila palagi para alam nyo kung saan pupunta yung mawawalang ibon, kung sino man po yung mawawala mga kalapatids. Ayan, so naka sila ngayon mga kalapatids, nandyan sila ngayon. Ayan, ayan po, so dito sila sa labas mga kalapatids. Ayan, nasa loob sila lahat. Ayan, so may dalawa dito mga kalapatids. Ayan. So may pagkakaalam ako mga kalapatids na yung dalawa dito is nagpaparis na yata. So yun, may pinaparisan na yata yung isang kak natin dyan. So ang gagawin natin ngayon mga kalapatids, para maging mahaba yung ating video ngayon mga kalapatids, is papakawalan natin yung tatlo ulit. Yung dalawang blue bar, ito mga kalapatids, and then ayan yung isa, and then nasaan yung isa kaya? So hanapin ko yung isa mga kalapatids. So ito yun natin yung isa mga kalapatids. Ayan, so di ako nagkakamali, siya yung isa. So mga kalapatids, ayan lamang po yung ating update dun sa nawawalang ibong kahapon mga kalapatids, na isang second clutch natin mga kalapatids. So okay naman yung iba nating ibon dyan, nakatape pa yung third clutch natin. So hindi tayo makapagpakawala ngayon ng lahat dahil gawangan din ng baka umulan mga kalapatids. Ayan. So mga kalapatids, tara kunin na natin yung ating ipapakawala na tatlo. So tara, samahan niyo ako.
nandito na po yung nalagay na po natin yung tatlo na papakawalan natin. Yan, susilipin natin sila dito sa butas. Yan. Yan o, mga kalapatids, mapapansin nyo. Tatlo po yung ating papakawalan. Yan o, kita nyo mga kalapatids. Yan. So, episode 5 na po tayo ng ating self-training. Ayan. So, ito yung mga maunang papakawalan natin sa mga malalayong lugar. So, ito yung training natin mga kalapatids. Yan po. So, nandito sila. So, tara mga kalapatids, samahan nyo akong pakawalan itong mga to. So, mga kalapatids, nandito na po ako sa ating pagre-releasean. Nandito po, ano. So, puro maano dito sa ating paligid na pagpapakawalan. So, dito lang po natin papakawalan dito sa mga 10 bahay po yung kalayo niya. Ayan. So, dito po tayo. Ayan. So, may mga meron din saranggola dyan, oh. Ayan. So, dalawa. Mga kalapatids. Ayan. So, pagpapahingin ko muna sila ng konti, mga kalapatids, bago ko po i-release. Ayan, mga kalapatids. So, okay naman sila. Maliwalas naman dito. Ayan. So, bukas na lang natin pakawalan yung second clutch, mga kalapatids. Dahil, ano, mapapansin nyo, mahangin, baka ilipad sila kapag nag-overfly ulit. Ayan, so, nilalagay natin sa safety yung mga kalapati natin. Ayun, mga kalapatids. Ayan. So, aplikan ko kayo mga kalapatids kapag nakapagpahinga na sila. So, mga kalapatids, ayan, ready na sila. At pakawalan na natin, buksan na natin. Ayan po. So, unti-unti kong bubuksan para release na lang. Ayan. So, nandun na sila mga kalapatids. Ayan. So, ikot pa yung mga yan mga kalapatids. Ayan o. Yun na sila. So, nawala na mga kalapatids. So, tara mga kalapatids at abangan na natin sa bahay. So, yun na nga mga kalapatids. Nakauwi na tayo at nandito na rin yung tatlo natin, no. So, ang bilis nila mga kalapatids makabalik. Yan, so yun na isa. Dadapo na rin. Yan po. So, wala pa yung isa. Dadapo pa lang. So, nawala mga kalapatids. So, yun na yung dalawa. Yan po. Yun na isa, oh. Yan. Kita nyo naman mga kalapatids. Ayun, oh. So, papabayin na rin natin yung mga yan maya mga kalapatids. So, nagdilim. Ayan. So, mga kalapatids, yan. So, papabayin lang natin sila. Ayan, oh, pagod na pagod. Mga kalapatids. Yun, oh. So, wala talaga yung isa, nawala na mga kalapatids. So, mga kalapatids, okay naman sila lahat dito. Ayan. So, hanggang dito na lang ating video mga kalapatids. So, that's it mga kalapatids. Hanggang sa susunod na video ulit tayo. Ayan, mga kalapatids, don't forget to like, comment, and subscribe. And click mo na rin yung ring button para updated ka sa ating mga videos mga kalapatids. Ayan po. So, wag na wag niyong kakalimutan na mag-like, comment, and subscribe dito sa ating channel. And then, i-share mo sa Facebook mga kalapatids. So, yung ating paraffle mga kalapatids is, by next day mga kalapatids is, isasalang na natin yung inakay na ipaparaffle natin yung breeder mga kalapatids. Para ma-ready na rin yan sa pagkatapos ng lockdown mga kalapatids, at ano, mapapag-gift bird na natin siya at raffle. So, may isa pa dito na hindi nila nakukuha yung unang first raffle natin yan, no? So, sumisilip siya sa ating ano. Yan. So, yung checkered natin na isa mga kalapatids. Yan. So, hanggang dito na lang mga kalapatids. That's it. Peace.